Maganda na mas mabilis mag-clear ng minion wave, by the way, yung Benedetta. Everyone, hindi ganun kadali mag-combo for a Paquito. So maganda yung Benedetta pick dito. Or Benedetta and Paquito match up doon sa XP lane. Oh, matika na. Pumasok na naman sila, pero si Kabuki dito natalian na. Magiging mas matapang sila, pero tatawid na ng bigla. Facehugger na ipit dito. Wala na yung altar. First blood, makukuha ni Nets. Napakalaki ng perks na makukuha nila. Basta-basta yung count outer kasi meron ng Akai, ang side na Onyx Philippines. Agawan niya yan ang mangyayari sa mismo pagong, pero makukuha to ni Sensui. Real world manipulation na nilatag ni Super Fins. Ang sobrang sakto-sakto na wala ng takas si Hai. Naku po, napapatras na ang mga miyembro ng Aura. No. Kahit na may altar, makatakas. Pero si Nets uhulihin na dito. Wala na atang kawala. Tatlo ang nakaabang kay Nets. Sumobra siya sa linya at hindi na siya pinakawalan pa ng OS pag kuha ng jungle. Pero si Der ngayon ay may pagtapakan kay Hai. Sino kaya ang mananaig? Petrify ang binitawan. Si Der mapapatras, pero si Hai ang mananaig sa 1v1 situation na yon. May bawi. Sa mananalo sa lane na dito si... Oy, wait lang, naipit si Facehugger. Dali sa kill para kasi Sui, but going back power thought. Pero ngayon may tali lang din naman si Keke Dude. Hindi na bibigyan si Fluffy. Abangan na naman sila for the next objective. Pero Onyx PH ngayon, may konting kalamangan pagdating doon sa gold. Since Sui mag-attempt, iipitin niya din si Facehugger. Nagamit na yung altar, pero wala pa rin kawala. Ang laging plano ng Onyx, kanina pa nila... Kanyang RWM, pero ngayon turtle naman yung makukuha naman ni Nets. May like to final blow pa, dumating naman si Der right on time! Sakto-sakto, may Blazing Dude din para kay Kabuki. Umiikot dito yung Panda! Yung Panda na suntok, pero sakto lang din na makaka... Kasi nga, pagdating doon sa mga tore, eh, parehas lang. Super face kung bitaw ng real world manipulation. Ay, naku! Ay, naku! Nasuntok! Oh, oh! Ay! Ay, hi! Hi, si Facehugger. Or di, for me kasi hindi ganun kasakit talaga yung paramis. Not unless dikit-dikit yung mga kakampi. Hindi, yung... Ay, wait lang! Ay, Gadiba, kanina ka pa tumitipi. Flicker out ka muna. Mauhuli dito yung dalawa. Pero si Sensui ata iipit sa isa. Kaso nga lang, umabot pa rin yung altar. At na-save pa dito si Hai. Keke Dude delikado. Nasa pack ni Fluffy sa may madalikuran. Nalugi dito ang Onyx Philippines dahil sa pwistuan. At Aura ngayon na may chance na sumicure ng Lord. Yung Holy Blessing din kasi ni Godiva yung na-stun niya yung dalawa kaya hindi nakahabol kay Sensui na nagkaroon ng heavy skill. May kita na natin si Der na papasok. Sniper para kay Nets. Yung Lord ay hindi mare-reset habang si Der dadaan lang muna. Kapwesto yung tatong miyembro na isang nilang i-delay. Flicker out para kay Nets pero tanggap na nila na mahirap kumontest at si Der ayaw bitawan ni Fluffy. Andiyan na naman yung mga kamao. Sunod-sunod ang mga sapak mula sa Aura at hindi pa sila tapos. Pero it's time for Onyx. So, go in for the clapback. Pagka may tinamaan dito, kaya meron din siya kay Keke Dot para walang iikot. Kasi usually, diba, dyan dumadaan. Dyan dumadaan. So, hindi na makapag-forward yung Aura habang... Uy, nag-flicker si Keke Dot. Ay! May flicker din si Godiva. Mukhang napa-atras si Godiva. Na-burn din naman nila. Kaso nga na si Kabuki pumasok na with a BMI. Blazing Duet. Keke Dot is down. I repeat. Keke Dude is down. Natalian niya man si Kabuki pero mukhang hindi magiging enough. Since Sui na pinitang gamitin yung heavy spin. Kaso nga lang, tumama yung ultimate ni Hai. At hindi pa sila goodbye kasi nga haapol pa si Fluffy dito. Napagamit ng Petrify. Ayun, meron damage yung mga pabomba ni Kuya Keke Dude. Pero yun nga lang yung Torres sa may top lane ay masisira na. Kailangan naman ng dumipensa. Hindi pa naman too late para ipili to. Kaso nga lang may altar na binitawan ng Aura. Dito rin si Fluffy sa may madagal. Kaso nahuli din si Kadiva, pwede nilang bigyan yung Lord na babagsak na pero may minion sa baybatang gitna. Hai, tinamaan ng bala pero yung Onyx Philippines, kailangan na naman magkapit busy, kailangan dumipensa. Ngayon ang Aura ay kumakatok na mukhang Philippines, mukhang sila pa nga ang lumamang. If itutuloy itong Lord Dance na to, walang pang teamfight, si Kabukin lang ang kailangan problemahin. Natalian pa! Ito ba, maiipit dito! Kaso nga lang may BMI, naku po, bakit may BMI ka pa? Kabuki, huli ka na eh! Oo, dapat hindi na para BMI yun eh! Wala na dapat eh! Pero again, ang kinagandahan dito ay medyo nare-reset at napapahabol ng Onyx. Si Sensui yata ang gustong target din! Papasok times journey! Eto na ang inaantay natin! Naku, hi! Napasobra ka ata! Mukhang immortality pop ka na! Kaso nga lang si Kabuki dito ang tatrabaho sa mga likuran! Facehugger is down! Keke Dude ang Sensui ang babagsak! Kaso nga lang, dalawang lang natitira mula sa side ng Onyx Philippines. Kakayanin pa ba? Andito si Nets, habulin siya ni Kabuki, naka-sniper. Pero andito na yung M4A1. Ito yung sinasabi ni Ate Mujantel, M4A1! Yung palang secret weapon na inaantay natin galing...
kay Nets habang si Der ay papasok na. Tatlong buhay para sa side. Or actually, apat ang buhay sa side ng oras si Nets magda-dash away. Pero mega kill para kay Hai. Sumakto pa yung altar. Wipeout para sa Aura Philippines. May mga minions sila. And mukhang ito na ang katapusan ng sharing ito. Aura with a reverse sweep. An upset.